nasa 1,200 po na solo parents naman po sa Dagupan City ang sumailalim po sa evaluation and assessment sa pamamagitan po ng City Social Welfare and Development Office at ang Federated Solo Parents ng Dagupan. Hakbang ito upang sila ay maging benepisyaryo ng buwan ng subsidiya na nagpapahalaga ng ilang libong o nagkakahalaga po ng ilang libong piso. Nakapagpaloob na po ito na sa RA 11861 o Expanded Solo Parents Welfare Act of 2022 kung saan layon po na mabigyan ng assistance sa mga solo parents na kumikita ng minimum o mas mababa pa. Bukod po dito, ay gagawin pong prioridad din sila sa mga libreng serbisyong medikal tulad ng check-up, mammogram at iba pang laboratory services. Ibinahagi rin sa kanila na sila ay kabilang rin sa iba pang programa tulad ng access sa scholarship at iba pang pang-edukasyon para sa kanilang mga kaanak at marami pang iba. IFM News. IFM News. IFM News.